What's up mga papa, no? Pasok na ka! Oo, sabi na yun eh, exciting degree part. So, nagkaroon tayo ng konting problema. Okay! Tayo niyo pa. Tatakdali mo ito. Pamilis mo. Okay! Virgin pa. Virgin. Alright, so napakasaya ng ganito mga papa, ano? Ayan. What's up mga papa, no? Andito kami sa ano, Palm Resort sa Campo, Camarines Sur, no? So nagkaroon tayo ng konting problema, napakadulas ng daan. So Operation Hila. May buko ng laboy pa. Pwede naman ang i-atras pa di. Ano mo kaya? Ito mo. Okay, kakarayas mga sir. Lahat, tayo mo na pagpursahan, tayo ka maisog. Okay, sige. Ako na ko ay. Ako sugo na ko. Oh, sabi na yun eh, exciting degree part. Ralabuyan. Okay, nadali. Oh, di ba ako sugo na ko? Ali dyan. Oh, madiretso ni mabigla ni. Makaskaso ning maray. Okay, so nadali manggiraray. Ay, ko ang palandig di kasi ngagihan. So nakadiretso lang kami. So na-stuck tayo dyan. Yan, tapos inatras natin. So, nag-gain tayo ng momentum, no? Tapos dito na natin pinark. So pinahirapan tayo, no? Sa pangyayaring ito. So umuulan, medyo di ko alam kung makakapagpalipad tayo ng drone. For sure ATV may ATV dito, no? So dito na lang natin nilagay yung sasakyan. So if ever po pupunta kayo dito, mas magandang pumunta kayo dito ng hindi siya maulan, kasi pag maulan ganito talaga yung sistema niya, kasi hindi pa maayos yung daan, medyo maputik. Tapos problema pa kapag hindi 4x4 yung sasakyan nyo, magkakaproblema ho kayo, katulad nitong nangyari sa amin. Pero nagkamali lang ako ng ano, no, ng tansya. Akala ko yung part na napuntahan ko medyo matigas, pero yung pala yung medyo malambot na part. Anyway, nakaalis naman kami sa ano, sa stock. So swimming na. Yeah. So ang Palm Resort nga pala mga papa, nasa ano, no, nasa Ocampo, Camarines Sur. Pakalampas mo lang ng Ocampo National High School, sa una-unahan magle-left kayo, tapos dire-diretso na. So kung gusto niyo bumisita dito mga papa, maganda yung lugar, pero dapat mapumunta kayo dito medyo mainit pa. Wrong timing na kami kasi maulan na. May ATV sila, may dalawa silang swimming pool, pang bata, pang matanda. So napakaganda, no? So ano pa nahinihintay natin mga papa? Swimming na. So pinalayas po kami sa una naming ano, cottage. Ay, gabat.
Uy, banlain-lain ka mo, bagay malipat na naman kita. So, ang nanay ko po nagkakape na, ninervyos siya sa ano. Ano ma? Masasabi mo? Nagparam ka kay Papa? So, no? Ay, Tatak daddy mo to na po digdi sa ano. Sa nagdidid lang ka mo na Palm Resort. Di gusto mo spaghetti? Ha? Sige. Hindi naman baga sa gilid. Ano kung araw ng kakamon? Kaya lang naman sa gilid. Suram! Dito ang mga swimming. So, itatry po namin yung ATV mamaya, no? May mga dala kaming helmet para matry namin yung ATV. So, mas maganda siyang itry ngayon kasi maputik. May gao. So, ang Palm Resort pala mga papa nasa Sitio Hibago ng Ocampo. So, kung gusto nyong mag-visit dito, may Facebook page ka mo ano? So, visit nyo lang sila sa kanilang Facebook page, Palm Resort sa Ocampo. So, napakaganda ng lugar nila. Virgin pa. Ha! Virgin. So, wala pa masyadong amenities. Pero kung gusto nyong hindi masyadong matao, mas maganda dito. Mas makakapag-relax kayo, hindi masyadong crowded. Saka iwas na rin sa COVID. Kami lang medyo maingay dito, mga papa. No? Alright. Ma, ano masasabi mo kay Pa? Hi, darling. Hi, darling. I'm sorry for telling a lie. Ano ang sabi mo? Nasaan ka? Sa SM. Nasaan kita? Ocampo. Ano mga balon ta? May tusino kita. Uy, ining manok ubo kasi nanindo ho. May natong, may hotdog. The best. Ate ng hotdog dyan. Ikaw ang hotdog. Ano na yan? Gurang ka na itong pag hinari ang hanap mo. Kain lang. Kain lang po kami mga papa, no? Alright. Tara. ATV. Dumano. Machinas po kita din ha? Dahil na. Para malupit. May man to kambyo. Payo. Oh. Ano, hindi. Ay, so may dala kaming helmet, no? Para makapag-record kami. Alright. Bali ba sana pa di? Magpipirma lang kami ng waiver. Sige lang. Waiver. Tapos go na sa ATV. Iyo para mayusin ng liability. Titi! Mangirit man ka, Titi! Ay, ina. ATV. Ay, malupit. Send mo yun sa ko. Tara. Wasan ka pa? Hoy, motospec. Basta. Motospec ang... Let's go. ATV. Let's go. Hey. Oh. Shout out sa isang babation nito. Binabati ko pala si... Kaba. Tara. At sana yan. Let's go. Alright, tuturuan ko kayo mga papa kung paano paandar niya ng ATV at paano siya no. So yan ang trail niya. Diyan, paikot. So ang trail niya mga papa medyo bitin. Pero hindi naman yun ang mahalaga eh. Ang mahalaga yung mga kasama mo no. Okay. Say hi. Hi guys. Alright. Abayad kayo ng dakula? Iba. Pero dapat sa dakula ka mo, tatulog ka mo. 150 ang dakula, 135 ang sadit. Iyo. Ano nga lang yung sadit na yan? Alright. So, konti lang mga ATV nila dito, no? Yan, malaki. Tapos itong maliit. Dito tayo sa puti. Ito yung gamit ko last time. Ito. Ligdi ako. Alright. Uy.
Dahil ba ganun nakalak? Alright. Alright. Pada tayo ni Padi. Hindi mo nataragtag yan. O to na, iputay lang mo ng view Padi. Yan ang sinasabi kong view. Iyo, ya, kompleto. Asog yan. Mayon, iniyo, medyo dito na yan bistado. Tignan niyo ang view dito guys. Oh. Kung nakikita niyo man yan. Yun oh. Asog, mayon, tsaka kung hindi ko na alam kung ano pa yan. Nice, nice, nice. Anong lang yan, panitig sa raro lang. Alright. Tuturuan ko kayo no kung paano. So pag i-start nyo siya, ito ang starter niya dito, yun oh. So kailangan naka-brake siya, naka-lock to para gumana yung starter niya. Ito oh. Para gumana yung starter niya. Yun. Yan, dito ang starter, ito ang off. Yan. Tapos ang pagkakaiba lang, hindi siya dipiga. Hindi siya ganun, no? Hindi siya ganun. Ito. So, ipipress mo to para umandar siya. And then, tatlo lang yung ano niya. Yung gear niya. Front, neutral, tsaka reverse. Ito lang yun, no? Front. Tapos, reverse. Tapos, neutral yung gitna. Alright. So, ito yung ATV natin. Yung maliit lang, no? Kasi last time ito ang gamit ko, mas maganda siya. Mas agile siya, no? Kaysa sa malaki, medyo mabigat siyang dalhin lalo na sa taas. Totoo ka kani? O, ini off. Ini ang start. Ini oh. Okay. Off yan. Oh. Start, Okay. off. Okay. Start. Iyo, pag nagadanang ka, pag accidentally napindot mo ni, kepon ilak mo ni. Press mo yan. Iyo. Tapos, ini ang kapa mo naman ni. Ini silinyador. Bako siyang piga. Brake. Tapos, ini ang ano niya, cambio. Front na yan, nakainutan na yan. Tapos neutral sa tahaw. Yan oh, neutral. Reverse. O yan oh, naka-neutral ka. Naka-front yan. So, ini ang off. Naka-off yan. Andar. Oo. Alright. Nakapalang tayo. Alright, alright, alright. Oh. Okay. Nice one! Woo! Alright, ito na. Digday! Hey! Digday! Digday! Alright. Nice. Alright. Alright, so napakasaya ng ganito mga papa, no? So, second time ko na dito sa lugar na to. Alright. Okay. So, napakaputik. Counter steering. Napakasaya dito mga papa, no? So kung
gusto niya ng konting adventure sa mga lakad nyo ng mga tropa, so pwede kayo dito sa Palm Resort, dito sa ano no, sa Ocampo, Camarines Sur. Napakasaya, napakaganda. Right. Video natin yung mga tropa. Ah. Ano? Ano? Sige, diretso. Sige. Ano lang? Pindot, diretso lang. Talat. So medyo mabigat na sila no, mga papa. So di na sila kaya. Sige, atras lang, atras. Atras mo. Go. Oh, straight mo na, straight. Sige, go. Sige, ikot. Sige. Talat. Puta ka. Dua. Tuloy. Go. Ah! Fuck. Go. My God. Tag ina. Kaya yan. Nice. Sige, go. Okay. So, yun lang no. Putik. Sarap ito guys. So, para hindi tayo mahulog. Nice. Woo! Record ba tayo? Nice. Grabe yung puti. Nice. Nat, di ka magsilinyador, luway-luway lang, di ka magsilinyador. Pababaon mo lang, pahurusun mo lang. Di ka mag-brake, diretso lang, di ka mag-brake. Di ka mo mag-brake. Go. So, ganyan naman mga papa, no? Sobrang ganda ng view dito. Tapos dito, Mount Isarog. Nice. Alright. Ito yung pinakamagandang part dito, no? Yung ganitong klaseng, ayun, oh. Tignan nyo yung view. Yan pa. So napakasulit ng tanawin dito mga papa, no? Napakamura, 80 pesos lang. 80 pesos ang entrance, 680 ang cottage, no? So ginawa namin, naghati-hati kami sa cottage. So pag ganitong medyo madulas, maghahanap ka ng ano mo, momentum. Go! Try ko tayo. Okay.
Alright. So exciting, no? Napakasarap. Nice. Nice one. Alright. Woo! Grabe. So tignan natin kung makakakit pa tayo dito, no? Well, oh. Alright. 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 Ah! Ayos. Lupet. Sobrang lupet. Nice. Alright. So slide. Nice. Nice. So na-stack up sila sa taas, no? Sayang ng binayad ko. Sulit. Shit. Nice. Bitin ang trail pero napakasaya. Lalo na kung ganitong medyo maputik. Shit. Tignan nyo naman ang itsura ko. So, nakakangalay lang talaga, no? Alright. Yan mga papa, no? So, sobrang sarap ng experience namin, no? Sobrang lupit. So, tignan mo nangyari sa helmet ko. Shit. Ano? Woo! Ano ba rin? Kumusta experience? Ha? Nice. Ano mo to speed? Kumusta? Malupeton! Yeah. Tignan mo nangyari sa ano ni ano? Dalmatian. Ayan, oh. Ano mo? Puta sira. Puta na. Pero kasi. Alright. So, yan mga papa. So, dito ko na tatatapusin at maliligo na ako. Shit! Subscribe kayo sa YouTube channel natin, saka follow nyo yung Facebook page natin, no? So, para sa malulupit pang vlogs at adventure natin kasama ang mga tropa, no? Alright. So, peace out mga papa. Let's go!